Dok, atin kong kutong at mag-meeting tampakin. Naman, porket murit kayo, bawal na kayong i-meeting. Bakit, Pin? Nino pa nga ting kutang Ken, kutang yun na. Sagutan mo ko pa, da naman. Amo, Dok, George yata atin yung kutang. George na ang kutang mo. Sabihan mo na lagwa. Nakatula ka kanyan, Borge. Pamaglokohan ming tawag kay harap na. Ali, Dok, puta kasi tinyang kutang makatasya kasi gama to. Masakit siya yan Andyan pa sana, Dok. Potarugo, bisaya magipag-participate. Wapi naman, Dok. Potarugutin niya, rugong kutang. Wapin. Ali, o kaya naman, potatin niya ang kutang. Ali, Dok, putang ang tanya may George. Bakanta naman tanyang partisipasyon. George, malari mo namang sabihan kaya kami. Ano niya yung papuntang langit? Gusto yan Dok. Galing ng George. Tugutan mo na yan, Borge. Baka nanaya po si Statue of Liberty. Di ba? George, where's the moon? Sinabi ko ng patugot. Magkanano ka mag-shoot bola? Mga niya katasin sa ako banting ganyo. George, makanano ang mga nalilimbang bilya? Ay tayo, murit ko. Pinlakwan na kayo, Pen. Oy, nini. Yan ang pogi Kenny. George! Uy, ninong may natot. Siyempre, George. Ninong may kay idol kang Borgi. Yako!